Hello po! This is my menu today. Alimasag with ginataang alimasag with oyster sauce for only 200 pesos, mga mamis. Ready to serve sa tanghalian. A few moments later. Hello po mga mamis, mga daddies, dyan. Andito na naman yung kusinira nyo na si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay ginataang alimasag with oyster sauce or Bisaya style. Ayan po yung bali 150 pesos yung alimasag, tapos dala sa mga sangkap at sa oyster sauce at saka sa toyo, ayan 200 po lahat. At ayan, ginisa na po natin yung mga sangkap. Yung bawang, bombay at saka kamatis. Isunod natin ang chili, bell pepper. Yan. Pakatasin po natin yung mga sangkap, mga mamis. At pagkatapos kumatas, ilunod natin ang alimasag. Preskong alimasag po yan, mga mamis, ha. Buhay pa po yan ng iba dyan. Talagang gumagalaw pa talaga. Ito na yung 150 pesos na alimasag. Ganyan po kadami yung 150 pesos namin dito na alimasag, mga mamis. Ewan ko lang dyan sa lugar nyo kung ganito ba din kadami. Pero kahit maliliit siya, matataba naman siya, mga mamis. Ayan. Makikita nyo talaga kahit buhay pa yung alimasag na mataba ang laman kasi maano siya, yung ano niya, shape niya parang pa-circle. Ganyan. Gaya niyan. Yung katawan nila parang pa-circle. Ayan. Yan yung mataba ang laman po. Pagkatapos, lagyan natin ng toyo, 1 sachet of toyo. Ihalo natin dyan. At isunod natin ang 1 sachet of Mamacita's oyster sauce. Ayan, ihalo din natin ang oyster sauce. Pitaka-pitaka. At pagkatapos, haluin po natin lahat para manuot, ma-mix yung katas ng mga sangkap at saka yung toyo at oyster sauce sa alimasag na niluto natin, mga mamis. Ayan. Bumango na siya. Yan, haluin natin ng mabuti. Yan, kailangan yung nasa ilalim, yun naman yung ilagay natin sa ibabaw. Para yung nasa ibabaw, mapunta naman sa ilalim para lahat
mix talaga yung mga ano, yung lasa ng sangkap at saka sa toyo at saka sa oyster sauce. Tapos ay ayan, kumukulo na siya. Haluin ulit natin. Tsaka natin lagyan ng kunting tubig. Ayan, maglagay lang tayo ng kunting tubig kasi mamaya ilagay natin yung gata. Yung ano, ginata natin na niyog. Ayan. At ayan, maglagay na tayo ng konting tubig. Ayan, konting-konti lang po ang idagdag natin kasi maglagay tayo mamaya ng gata. At ayan na siya. Tapos ay haluin po ulit natin at isunod natin ang timpla. Tagasi na dito. Dahil akong ilo ko, di kang simhot. Pwede magsaba. Kira ka na ay, pwede man na ikat. Pwede ikat niya. Kung mga yaw-yaw sa luto usahay magkuhan. Ayan po, nagkulay orange na po lahat. Kita nyo naman kanina. Iba pa yung kulay niya. Ngayon, puro orange na siya. Malapit na po silang maluto. At maglagay na tayo ng bitchin at asin. Konting bitchin at konting asin. Konting asin. Kulungo ka istanang. At eto na siya. Charan! Siya sa naistoryaha parte ni ko ano. Di Haluin po natin ulit. Halo, halo. Haluin. At ayan, ang isunod natin ay ang sili mahaba or in Bisaya ay sili espada. Naman na uyab si Ivy, pero may gapon din, maganahan gapo siya. Ivy, basig mo apas sa sikibiri sila si Ganda, si Mama Ing na lang, ay agaw niyo mo ha. Labara lagi. Tando sa din si Ivy, labara lagi. Yan ni sugyot, pero wala nagdugay, iguro nagatod siya ng sigarilyo. Nya, pagkataw-taw ato, nangabot sila si Ganda, si Tita, nangapas. Labot, nagkipasawa. Mas aka na makarong ng gabi. Ay, dagwa mo sila ganas dyan dyan, kaya hindi mo sa namahadlok, magbuwag sila. Ganda naman mo. Mubalik ka rin diha. Anong ginasa ni ko, ay napagbalik din ha. Mubalik mo sa ginapang siya. Kaya mag-okay na sila. Pero ka nang sa putong si Nicole, naingon siya ni Ayan, ilagay na natin ang sili mahaba. Hindi ganas dyan dyan, kay si Nicole. At Di mo sa namahadlok, isunod natin magbuwag sila. ang dahon ng sibuyas. Ayan, dahon ng sibuyas. Magbuwag pa na siya dyan dyan. Pagdalahan sa court ng tita. Yung sigarilyo diyan later, anong tabo. Charan! Luto na po siya, mga mamis. Yan ang kung paibon man ha. Di ba si po pwede mo sa At ito na po yung affordable ulam ko
today ang Wala hibong si ginataang Aran ng alimasag naabot with ang kuan oyster ni Ivan. sauce or Wala na ko ma'am, gibiya. Bisaya Kaya style. ano na dito ako na Yan. ganda. Ako na rin. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share. At ayan, ilagay na natin ang gata. Yung ano, Ito katong gitugo ni ba? Gitugo ko, gitugo lagi. yan. Fresh gata. Ay, o pag-iud to mga nas 11. Iya ba? Shit. Dili ka na. At pa-comment na din sa baba. At pa-hit po sa button bell, mga mamis dyan. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman po sa Christine Sang TV. At nandun po lahat ng mga affordable cooking ko. Hindi na magkuya ni Aran. Unsa naman tay? Magdung ra. Dung. At eto na siya, luto na siya. Ready to serve sa tanghalian. Nilakaw, luto ko ito. Apa na dyan dyan. Nana, nagpunta niya. Kita sige gana. Tabagi ko na siya. Cool, asa na siya. Nilakaw to siya. Magpa-national ID ko na siya niya. Nag-uwan man to. Tawagi ko kay pakuha na siya tatay niya. Ana, kontak. Anong siya nga. Ay, lalagi ko kwa. Muli, rakuron. Uwan pa kayo. Muti kin. Ngapit dito sa ilang caramel. Nag-inom. Magdali-dali ang gagoy. At sa mga gustong magluto nito, ilagay ko na lang sa description ang lahat ng mga sangkap at ilang kilo itong alimasag. Tingnan nyo na lang doon sa description, mga mamis or daddies dyan na mahilig magluto. Gabot na sa puto na magyaw-yaw ng pero di na sa puto wala ra. Di na siya mag-comment. At eto na, maglagay na tayo sa plato. Yan. Sobrang yummy. Ayan, saktong-sakto lang yung pagkalapot ng sabaw niya, mga mamis. Kasi, isang ano lang yung pagkagata. Isang gata lang siya. Kaya, ganyan. Ganyan, kalapot yung sabaw. Tapos yung inad ko na tubig, konti lang po yun. Konti lang ang i-add nyo kapag kayo ang magluto, mga mamis. At ito na ang affordable ginataang alimasag with oyster sauce. Ayan, for only 200 pesos. So, that's it for today. For my cooking. And see you tomorrow for my next cooking. At ayan, keep safe everyone. Bye.